Kumain na si Sandre eh, tayo na lang. Hello po, good morning po. Morning everyone. Shine. Hello, Shine. Hindi ako makapag-live. Ay, makapag-live. Nagla-live na nga. Hindi ako makapag-upload, kaya, pa-live-live muna tayo. Kahatid ko lang ng Lucaret, mga estudyante. Kaya, Lucaret! Naiinis ako sa sa YouTube ngayon, ay sa YouTube Studio na ganon. Yung nakapaba siya na ganon. Kailangan i-verify na ikaw yun. Wartang. Tuloy, hindi ko nabuksan yung YouTube Studio ko. Doon may Chrome. Pero yung YouTube Studio na yung paba, open ko. Dito lang, dun sa cellphone nakakadwa. Ganon na din ba nangyayari sa inyo? Correct? Tuloy, hindi ko nakaka-chat si AI sa studio. Dito na lang sa computer ko siya makakausap. Kasi pa-verify nakakaadwa. Bago yung ganito ko. Kaya ko pinapasok. Kaya ganito. Hindi. Hindi yung pinagalitan. May sakit! Ano may sakit? Ano masakit sa kanya? Gulo daw. Gulo. Yung PowerPoint, verity, yung laro sa robot. Ano kuya? Hello po! Good morning po sa 11 million viewers. 11 million, Good morning, madlang people. Parang si Vice ganda.
yung Hello, Hope. Let's go rap. Torswekan ni Sem. Hello to you, Hope. I will check your house. And then, so, I go to there today. Yung goat daw yung malapit sa lake. Ganon? Eat grass and drink water. Kumain daw siya ng grass. Tapos la la. then watch it for a while. Pinanood daw ni Ben. Hope, let's go after weekend. It's smart. Hello, Hope. I will subscribe to your channel. Thank you for coming. You only have a playlist? What animal did Ben see? Sagot ang bata. Sagutin natin. Bakit ba hindi pwedeng maging tayo? Ang nais mo ay kaibigan lang ako. Dinamdam ko ng lubos ang mga sinabi mo. Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Kung nakikita ka. Papa! Pa! Nasaan si... Buda si Papa nasaan? Good morning po, good morning. Andre number 1. Apel mo. Just... Dito yung sasagutan. Where was the goat? Near the gate. Hindi pa kayo sabihin. Ay, Diyos ko. The goat do after eating. Rest. Even if the sun refuses to shine, even if the ocean let... Malay mo, umubo ako. Lumabas sa iyo ko. Hello po. Bumais. Ay, thank you. Tingnan ko yung balik ako. Mag-watch ako. Ilan na subscribers nila? Ni Sai ba? Sai ba? Salamat pagdaan.
JSD Todo. Okay. We friends already. Okay, I will watch only your video. Como sabji. What do you call that? Nasaan na ang pangako mo? Noong sinusuyot ka, anong tawi sa lambing? Inibig ka sa labi mo. Ngunit kahit sabihin pa, kahit ano, basta't ikaw ay walang problema. Kahit ano. Good morning po. Morning everyone. Nangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawang ating pag-ibig. Ano yan, darling? Nagbabayanihan ka ng solo?
Ilabas ko yung mga sinampay. I was waiting for the kiss. I've been waiting for that you say goodbye.
Guys, alam nyo to? Alatiris. Sarap, tamis. Parang bata. Ano yan? Alatiris. Hindi ako binibigyan. Tama ko muna. Walang doon, di mo naabot yun, mataas na. Baka si ano yun? Si Ivana. Baka si Ivana yun. Ang hirap ng pandak. Yung nabitin sa height. Ang dami ko kasing nilabhan kahapon. Ay, hindi. Simula pa nung Friday, naglalaban na gawa ng maulan. Maulan, kaya dire-diretsong lawa. Saka ayaw ko kasi maipunan. Bakit nandiyan ka na? Ayos, anak. Buda! Ah! Buda!
Dragon fruit press. Nag-iisang naiwan. Doon. May ano kasi doon, dragon fruit kaming konti. Oh, dragon fruit. Hello po. Sandrea, kagat. Ang sarap, press ano? Mm. Mm. Pa, habi ko sa'yo, hinog na. Ubus na. Harap. Dragon fruit. Comment lang kayo dyan guys ha, or mag-iwan lang ng comment sa aking video. Nabalik ako, nabalik. Meron na ulit eh. Na? Yung ano naman ginagawa ni Papa, diba? Meron na, diba? Ay, meron na ulit. Kaya pinahinga ko muna eh. Pwede pa naman yan. Dami na ng bunga eh. Oh. Dumi, darling. Maglinis ka na ng katawan. Ang baho. Oh, basta ako, wait lang. Watch, kunin mo yung sabon sa loob. Sabon sa CR. At kakain na tayo pa. Mukhang ano na ako, mukhang pusali na. Baho niya ni Papa. Tulugin na ako. Yung pag-usip kasi para... Nalaglag na siya. Nalaglag na nga. Iinit naman daw hanggang alas 5. Kaya paglalabas ko na itong damit. Sabi sa balita. Sabi sa weather broadcast. Hindi na nga maganda maglagay muna ng hangeran o sa poste ni Kuya na yan. Gaya ang ganyan kainit. Ito yung agad yan. Dahil lang pa. Huwag na. Ito pa kayo. Pabubukan na daw pala yan at lalagyan ng ano. Ang baka nila ng huli. Yung maganda
maganda, malapit ng bilihan ko. Sabi mo na. Bod, sara ka na ligo. Naligo na kaya ako, Bod, ano? Tingin mo. Dito pala ako gagawa, ma. Ah, Yung duhat na ito papunta sa kawin niyo. yan? Oo. Tangiran mo lang para pag mainit. Ganyan. Ano lang siya, hindi pwedeng mabigat. Kaya mga ganyan, napatuluan mo lang. Oo. Pag nilagay mo dyan, 2 oras ng tuyo na yan. Oo, yung napatuluan na, sabihin ko lang kay ate. Kasi hindi pwedeng mabigat gawa ng mga mahihila yung kahoy nila. Lay, naliligo ba ako? Hindi naman. Pwede ka maglagay ngayon para sa Oo. Pagkatapos ko din. Dre, para ilabas ko yung mga uniform nila doon, yung nandun sa loob natin. saan naman nilagay yung karugtong ng tali na eh? Kaya, Saan yung walis, Papa? nakaubad ako, darling. Padaan-daan ako dito. Macho ka naman, abs pa mo. Macho. Grabe pa naman yung abs ko. Layer pa nga yung abs mo eh. Pakto. Ayan o. Tapak mo lang ng normal para gumaling. Hindi, okay lang yun. Huwag ka lang magtatakbo, rapat lang. Kasi pag nasanay na gano'n yun, wala. Bali-bali po yung tanga mo.
Baka ano niya yon?
was waiting for the change and you will go to where the hill mama some me so real too bad yeah to light and guide the rule my life. Somebody wanna see us together, but it's no matter now. In my stories by Ajir. Nakakatamad na yung araw. My God damn it. Parang ang sarap na lang humiga. Aroy, Diyos ko. Ah! Maligo kaya ako maaga. Ano, ako'y tinatamad talaga. Ano ba yun? Ah. La li, la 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 la. Mera. Da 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 da. Madilim ang paligid.
may tumawag sa pangalan ko. Magani-ganiri ako, tapos ang dami ko naman gagawin. Ano ba yun? Bakit ba hindi pwedeng maging tayo? Ang nais mo la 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 la. Malilimutan ko pa ba aking sinta? Mga araw di nagtaan, kailan may saan dito yun? QR. Hello, Earl! How are you, Earl? Earl? Kumusta ka na, Earl?
High school life, on a high school life, ay walang kasing saya. Meron na akong salamin. Ha? Salamin, meron na ako. Ma, ito yung salamin ko ha. Ha? Salamin ko. Gusto ko kaya ito. Abot mo sa akin yung cellphone ni Ambal. Ma, hindi. Tagal. Meron ako salamin, Buddha. Nasa pinto. Hindi.